GCash to GCash Send Money. Paano nga ba magpadala ng pera ng mabilis gamit ang GCash papuntang ibang GCash account? By the way, kung first time mo sa channel natin at gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Ito yung GCash account ko kung saan makikita agad yung send na button. I-tap lang yan at piliin na tong Express Send. Ito yung pinakamabilis na paraan sa pagpapadala ng pera. Pwede mong i-enter yung phone number o di naman kaya gamitin yung QR code. Kung kasama mo lang or nagpadala sa iyo ng QR code yung pagpapadalahan mo ng pera, i-tap mo lang tong QR. At halimbawa, ito yung isang account. I-tap niya lang yung QR. I-skip lang natin tong tutorial. And then, ang gagawin ko ay, while using the app lang, generate QR tayo dito. Then, receive QR code. I-scan na natin yung QR code niya. Oops. After ng mga tutorial na to, mag-a-appear na dapat yung totoong QR code, which is ito na yon. Tap ko lang itong OK at i-scan na yung QR code. Makikita agad dito yung detalye about sa phone number and name na rin niya. Magpadala tayo ng for as low as 1 peso. Tap ko yung next. Confirm ko lang to. At i-send na natin. Hintayin lang ang code na ma-receive sa phone. Kung hindi agad na-receive ang code, i-tap lang tong click here to resend. I-enter lang dito ang code. Tap submit. Processing na at na-send na siya. Pwede niyong i-save itong screenshot or i-share to doon sa pinagpadalhan ninyo. I-close ko lang to at nabawasan na yung balanse ko. Dito sa kabilang account na pinagpadalhan ng pera, nag-reflect na yung money transfer o yung pisong pinadala. Sa transaction history, makikita rin dito yung perang pumasok. Ang isa pang paraan is yung pag-enter ng phone number mano-mano. Tap ko tong send, express send. Kung wala kayo kasi ng QR code, phone number na lang yung i-enter ninyo. Maglagay ako dito ng 2 piso. Tap ko yung next. Ito rin yung number. Check ko lang to. Send 2 pesos. This time, hindi na ako hininga ng OTP. I-close ko lang to. As usual, pwede nyo rin i-share yung proof ng transfer doon sa pinagpadalhan. Dito naman sa pinag-transfer ng pera, nag-reflect na yung 3 pesos or yung additional 2 pesos na transfer natin. At ganun kadali mag-transfer ng pera from GCash to another GCash. May iba pang mga option dito ng pag-transfer. Pag tinap ko tong send, merong send with a clip, send with a gift, GCash padala, at pinag-usapan natin yan sa iwalay na video. Magagamit mo to depende sa purpose mo. Pero normally kapag GCash to GCash, pwede na yung Express Send. Para nga naman mabilis yung pag-transfer, phone number lang or QR code makakapag-transfer ka na successfully from GCash to another GCash. Sana nakatulong tong video na to. Kung ako, pakiclick ang like button at para sa iba't ibang mga tutorial videos, pwede nyo i-check itong nasa baba. Sana makatulong and see you sa mga next videos. Bye-bye!